So hello guys, welcome po sa aking YouTube channel. Nandito ako ngayon sa Bukid. So bibisitahin ko yung kaibigan ko kung anong ginagawa niya. Tara, samahan niyo ako. Naiwan ko yung susi. Ay, wala. Andito pala. Yan. So ito na yung mga pananim niyang gulay guys. Ayan. Teka. Ayan. Ayan. Ayan ang mga gulay. Dami na. Tsaka malalaki na. Ayan o. Ayan. Tara, tignan natin ang ginagawa niya. Ayan guys o. Kita nyo naman o, yung mga gulay malalaki na o. Ayan. Saka ito na yung kulungan ng pato guys. Kulungan ng pato. Ayan. Kulungan ng pato. Ayan. Dudes! Hakwam! Ayan guys oh. Yan, dito kami tumatambay guys. Ayan. Yan. Dudes! Kilala ka sa mga ano natin? Viewers. I'm Rusty. Rusty. Ano ginagawa mo Dudes? Tawag. Pugon. Pugon. Sa Ilocano, pugon ba yan? Ayan o, tingnan nyo guys o. Yung ginagawa niya o. Yan, lutuan yan guys. Lutuan ng pagkain. Oo, lutuan ng pagkain yan. Yan. Diba? Ganito ang buhay dito sa ano guys, sa Bukid. So puputulin ko muna guys ha. Tutulungan ko lang siyang gumawa ng ano, ng pugon. Ang pugon. Okay guys. So cut ko muna, music muna tayo. So guys, may gagawin pala kami ngayon. Magluluto kami ng ano, ng palaka. Anong lulutuin natin doon? Ginataang palaka. So saan natin kukunin yung palaka? Diyan lang sa tabi-tabi. Tara, samahan nyo ako. Sa may balong malaki. Sama tayo guys. So pagpasensyahan nyo na yung mga damit namin kasi ganito talaga manamit yung mga ano, yung mga galing sa bukid, mga probinsyano. So tara guys, tingnan natin yung kukunin nating ano, palaka. Meron. Hindi balayin ha, narat. Guys. Yan guys oh. Pakpak na ra. Yan. Yan. Tigil mo tayo. Dito sa tandid. Kaya karasam? Wait. Sige. Yan, kukunin natin yung ano, yung mga palaka. Kumong ka aja ikok to.
Padon tayo, Pai. Ay, ko lang talam ay. Pagi pa ko, Jo. Tingnan ko pang libus. Ay, sige, gigam na ito ka. Tsak na yung pabaw. Hello. Medyo na kami ha. Bangki-bangking na ako, madibalit aja, madibalit ng panglakaw. Hindi nga pa. Ayun guys, nakuha na namin yung ano, yung palaka. Ito na. Yan. Yan, hindi kita. Yan. Hindi ba? Ayaw ba? Oh, yan. Owen. So yan. Mga double cards. Ayun na si Sir Igoy. Sir Igoy. Yan. My name is Bam. Sounds like a bomb. Sounds like a bomb. Ha? So, Nagsakaya alat na. Madigpabatay? hindi na lang namin papakita yung ano guys, yung paano namin papatayin yung palaka. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. So, ingredients natin guys, kamatis, sibuyas, bawang at saka luya. So, sili at paminta, magic sarap, yung palaka. Tsaka yung ginataan yan. Yung kanina. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all
wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Yan na, finished product na guys. Yan, luto na guys. Yan. Tikman mo dudes. Dito ni. Yan, tikiman na ito, tikiman na. Sarang yung message oh. Ajay jay. Ayan. Ayan yung mga ano natin oh. Mga chef. Ayan. Chicha. Sarap. Lamon. Ang bango. Lamon. Ano yung kong joke? Jay. Trapo. Dati ni. Madin pakita ta. Diyan naman ito ni Joe. Ano matigdambling? Op. Tapusin na po eh. Na.
Abutan boy, kaluluto na. Sige ba yun? So guys, tapos na yung aming pagluluto. So salamat sa panonood. At kung nag-enjoy kayo, huwag niyong kalimutang mag-hit ng subscribe button at saka notification bell para ma-notify kayo pag may bago kaming upload. So guys, salamat talaga. Bye bye.